Wellman TV. Alexander. Kabanata isang dumating ang kopona ng marangyang kotse. Dahil ibinalik ni Yuli si Alexander sa pamilya Lucas, sa tuwing akala nila ay matalino at tukaw sila, palagi silang walang awa na dinudurog ni Alexander. Ngunit sa pagkakataong ito, sa wakas ay nagawa nilang pigilan si Alexander. May sasabihin ka ba kung saan ako magpo-propose? Malamig na ngumuso si Alexander. Sadia sneered, syempre wala akong masabi dito. Ngunit sa loob lamang ng isang oras, ang may-ari ng Lover's Tower ay magpo-propose sa akin sa ibabaw ng Skanvaya City, sa harap ng buong upper-class society ng North Province. At ikaw, sa kabilang banda, ay pinili na ipahiya ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagpropose sa parehong araw. Hindi ka nakakuha ng pansin, sa halip ay ginawang si Yulia ang pinakakaawa-awang babae sa kasaysayan sa isang mapang asar na tingin, muli niyang sinulyapan si Yulia. Nako, member din si Yulia ng pamilya Lucas. Para sa kapakanan ng mukha ni Tita Phaedra, isasama ko kayong lahat sa Lover's Tower. Kapag nag-propose sa akin ang may-ari ng Lover's Tower, maaari mo itong gayahin sa plaza sa may entrance. Maraming tao ang magpapala sa akin ngayon, at hindi ko iniisip na bigyan ka ng ilan sa kanila. Mas mabuti ito kaysa magmungkahi sa ibang lugar. Ha! Nagtawanan ng mga kabataang miyembro ng pamilya Lucas sa tabi nila. Maalalahanin talaga si Sadia. Alexander, bakit hindi mo siya pasalamatan? Hindi lang pinag-iisipan ni Sadia ang mga bagay-bagay pero may mabait din siyang puso. Kung ako yun, hahayaan ko silang pumunta kung saan nila gusto. Tama, Alexander, naaawa si Sadia sa iyo. Dinadala kanya sa isang Bentley. Huwag mo siyang maliitin. Nang marinig ang mga salitang ito, hindi nagalit si Alexander. Sa halip, ngumiti siya at sinabing, "Sure, pupunta lang kami sa Lovers' Tower." Biglang nanigas ang ekspresyon ng pamilya Lucas. Hindi nila inaasahan na papayag si Alexander. Ang dahilan kung bakit sinabi iyon ni Sedia ay para ipahiya siya, hindi ba niya masabi? Sa sandaling ito, maging si Yulia ay medyo nagulat. Hindi naman kayang lunukon ni Alexander ang pride niya diba? Gayunpaman, mabilis na napagtanto ni Jordan kung ano ang nangyayari at mumisi, Alexander, ito ba ang plano mo? Kahit hindi ka ihatid ni Sadia sa Lover's Tower, wala ka pa ring kahihiyang pupunta sa sarili mo, di ba? Sinulyapan siya ni Alexander at hindi pinansin, inakay si Yulia sa sasakyan. Sumakay na rin si Maika at ang iba pa sa sasakyan at tinungo ang Lover's Tower. Kasabay nito, sa villa kung saan nakatira si Shane. Nagpractice ng calligraphy si Shane sa study nang kumatok si Jeffrey sa pinto at pumasok. Umalis na si Nadad, Alexander, at Julia. Before that, ibinaba nila si Michael sa isang singer's place. Malaki. Agad na ibinaba ni Shane ang brush sa kanyang kamay at tuwang-tuwang sinabing, hayaan mo silang kumilos agad. Sige. Agad nilabas ni Jeffrey ang phone niya at nag ng number. Kasabay nito, sa plaza sa bakana ng Lover's Tower, sampu-sampung libong mga manunood ang nagtipon na. Dahil walang mga paghihigpit sa mga tiket sa pagpasok, naruroon ang mga tao mula sa iba't ibang industriya at background. Gayunpaman, lahat sila ay may iisang layunin. Iyon ay para masulya pa ng may-ari ng Lover's Tower. At bilang assistant ng may-ari ng Lover's Tower, dumating na si Graham kasama ang management team sa entrance ng Lover's Tower. Nandito na ang car team. Biglang nagkaroon ng kaguluhan mula sa malayo. Pagkatapos, isang luxury car team ang dumaan. Sampung Bentley Malsons at sampung Ferrari 488s. Kabanata dalawang nandito ba siya? Ito ang dote na inihatid ni Graham sa pamilya Lucas tatlong araw na ang nakalipas sa ngalan ng kanyang amo. Upang patunayan ang kanilang lakas, nagdagdag ang pamilya Lucas ng sampung pang Maseratis. May sampung Bentley at sampung Ferrari. Mukhang dumating na ang pamilya Lucas. May sumigaw. Matagal nang kumalat ang listahan ng dote. At sa pagtingin pa lang sa mga logo ng sasakyan, nahulaan na ng lahat na ang pamilya ni Lucas ang dumating. Habang pinapanood nila ang tatlumpong luxury cars na papasok sa engranding pasukan, kitang-kita sa mga mukha nila ang inggit ng lahat. Sa ilalim ng tingin ng karamihan, dahan daw ang huminto ang convoy. Si Sadia, na nakasuot ng brilyante na gown, ay bumaba ng buong pagmamalaki. Agad naman siyang pinalibutan ng pamilya Lucas. Tila kung sino ang pinakamalapit sa kanya ay ang pinaka pinarangalan. Nako, si Ms. Sadia ay nakadamit na parang manika ngayon. Napakaganda niya. No wonder nine love at first sight ang may-ari ng Lover's Tower kay Ms. Sadia. Siya ay may talento at siya ay maganda talagang nakakainggit. Ilang sandali, napuno ng papuri at paghanga ang buong espasyo. Among them, some sharp-eyed women exclaimed, "Oh my god! Nakita mo ba ang blue diamond ring sa kamay ni MS Sadia? Ito ba ang maalamat na bihirang asul na brilyante na nagkakahalaga ng higit sa 10 milyong dolyar na ginawa ng mga artista sa ibang bansa? Kung ang isang lalaki ay nagbigay sa akin ng isang pambihirang asul na diamante na ganyan, nagkakahalaga ng milyon-milyong, agad akong pumayag na pakasalan siya. Wake up, it's just a dream. Ilang MS Saudias ang naririto sa mundo at ilang lalaki ang kasing generous ng may-ari ng Lover's Tower. Nang marinig ang mga talakayan ng kababaihan, ang kawalang kabuluhan ni Sedia ay tumaas. Dahil naiinggit, naiinggit at kinasusuklaman ng mga kababaihan sa buong lungsod, talagang nasiyahan siya sa pakiramdam na ito. Isa lamang itong panukala, ngunit nagdulot ito ng kaguluhan sa buong lungsod na umaakit sa atensyon ng lahat. Kung matagumpay niyang pakasalan siya sa hinaharap, hindi ba masasaksihan ng buong North Province ang kanyang mga sandali ng kaligayahan? Sa pag-iisip tungkol sa mga darating na araw at pamumuhay kung saan siya ang sentro ng atensyon, ang puso ni Sadia ay lumundag sa Pononibik, halos hindi na mapigilan ang mga luha sa kaligayahan. Standing beside her, may ngiti din sa mukha si Logan. Mula ngayon, maaari na siyang magpalamon sa kaluwalhatian ng kanyang anak na babae. Hindi lamang tataas ang kanyang katayuan sa pamilya Lucas, ngunit kapag lumabas siya para magnegosyo, walang maglalakas-loob na hindi gumalang sa kanya. Para naman sa nakababatang henerasyon ng pamilya Lucas, tulad ni Jordan, mas nasasabik sila sa posibilidad na maging may-ari ng Lover's Tower ang kanilang panganay na kapatid. Sa Sanvias City, walang maglalakas-loob na magsalita laban sa kanila. Nang makita si Sedia na naglalakad patungo sa entrance ng hotel, mabilis na pinangunahan ni Graham ang isang grupo ng mga executive para bumatik. Kanya, Ms. Sedia, nandito ka na. Habang nagsasalita siya, ay agad niyang nilingon si Sedia na parang may hinahanap. Oo, si Sedia na may kilos ng isang amo ay tumingin kay Graham. Kung ito ay tatlong araw na ang nakalipas, nang makita niya si Graham, malamang na siya ay naging mapagpakumbaba at magalang. Ngunit nagbago ang mga panahon. Siya na ngayon ang may-ari ng Lover's Tower, at si Graham ay katulong lamang ng kanyang lalaki. Nandito ba siya? Sabik na tanong ni Sadia. Lahat ng tao sa kwarto ay nakatingin din kay Graham na may pononibik. Ilan kasi sa kanila ay isinantebi ang abalang trabaho para lang masulyapan ang may-ari ng Lover's Tower. Ang mga sinabi nila kay Sadia kanina ay dahil sa pagkakakilanlan ng may-ari. Sa madaling salita, lahat ng kaluwalhati ang tinatamasa ni Sadia sa sandaling iyon ay ibinigay sa kanya ng mahiwagang big shot na iyon. Gayun pa man, nang marinig ang tanong ni Sadia, nagulat si Graham. M.S. Sadia? Hindi po ba sumama sa inyo si boss? Nakatanggap lang po ako ng notification na nagsama kayo ni boss sa convoy. Kabanata pitundaan at apat na nakakabigla sa madla. Ano? Mukhang nalilito si Sadia. Imposible 'yan. Yung mga tao sa kotse, maliban sa driver, galing sa pamilya ko lahat. Hindi mo ba nakita ang amo mo? Dahil ba sa sobrang dami ng tao dito at masama ang signal kaya nagkamali ka ng narinig? Pagkasabi nito ni Sadia, nataranto rin si Graham. Mabilis niyang kinuha ang kanyang telepono at sinabing, MS Sadia, mangyaring maghintay sandali. Tatawag ako para kumpirmahin. Gayunpaman, bago siya makapag-dial, isang kaguluhan ang nagmula sa malapit. Oh, may isa pang sasakyan sa likod. Baka nasa kotse na yan ang may-ari ng Lover's Tower. Napalingon ang lahat. Maya-maya, dahan-daw ang huminto ang sasakyan, at bumukas ang mga pinto, tumambad ang isang lalaki at isang babae. Simple ang pananamit ng lalaki, ngunit matalas ang kilay at matuwid ang mukha nito. Ang babae ay may light makeup at nakasuot ng casual na puting damit, ngunit ang kanyang hitsura at figure ay mas maganda kaysa kay Sadia. Sina Alexander at Yulia iyon. Yung lalaking yun. Hindi ba siya yung nakatanggap ng Black Feather Order mula sa pamilya Pearson sa Clay City? May biglang sumigaw. Tatlong araw na ang nakararaan, sa Completion Banquet, maraming tao ang nakakita ng Caspian na naglabas ng Black Feather Order kay Alexander. Sa bulalas na ito, nakilala siya ng maraming tao. Sabay gulat nilang lahat. Lumipas na ang tatlong araw na deadline ng Black Feather Order, at hindi lang pumunta si Alexander sa pamilya Pearson sa Clay City para mamatay, kundi nagpakita rin siya ng hayagan sa bakana ng Lover's Tower. Tuluyan niyang binaliwala ang Black Feather Order, hindi ba? Maging si Nayan Ice at Amanda, na nakatayo sa malapit, ay nakabuka ang kanilang mga bibig, puno ng gulat. Kahit na hindi siya pumunta sa pamilya Pearson para mamatay, hindi naman siya dapat maging bastos, 'di ba? Saan nakuha ni Alexander ang kumpiyansa na harapin ang pamilya Pearson sa Clay City? Sina Logan at Jordan, nang makitang papalapit sina Alexander at Julia, galit na tumingin sa kanila. Nag-uusap ang lahat kung kailan lalabas ang may-ari ng tore, at sa kritikal na sandali na ito, bakit nasagasaan sina Alexander at Julia? Iniko at Panisadia ang mga mata niya kina Alexander at Yulia, saka tumingin ng mapagkunwari at sinabi kay Graham, Graham, itong dalawa ay pinsan ko at pinsan. Nalaman nilang magpoprepose sa akin ngayon ang amo mo at pinilit nilang ayusin. Proposal ceremony ngayon din. Dahil lahat ng tao sa lungsod ay dumating upang basbasan ako, walang masama kung hayaan silang pumunta sa Lover's Tower. Kapag nag na sa akin ang amo mo sa rooftop mamaya, pwede kang tumayo dito at bigyan sila ng lugar para sumikat at gaganapin ang kanilang proposal ceremony. Matapos marinig ang mga salita ni Celia, sa wakas ay naunawaan na ng mga nanunood. Tila makapal ang balat ng dalawang ito. Noong nag ang may-ari ng Lover's Tower, gusto rin nilang mag -propose. Kung walang pumansin, tahimik nilang magagawa ito, ngunit nauwi sila sa pagsunod sa kanya sa Lover's Tower. Isa sa langit at isa sa lupa, hindi sila natatakot na magpakatanga. Sa sandaling iyon, biglang nabahira ng panunuya ang mga tingin ng mga tao sa paligid ni Alexander. Sige, hindi naman big deal. Hindi na masyadong nag-isip si Graham at direktang pumayag sa kahilingan ni Sadia. Sa pagkakataong ito, ngumiti si Alexander at sinabi kay Sadia, Sino ang nagsabi sa iyo na magpo-propose ako kay Julia sa plaza? Ang dahilan kung bakit ko dinala si Julia dito ay upang hayaan ang lahat sa Sanvicia City at maging ang buong North Province makita ang kanyang pinakamasayang sandali. Kabanata 744 na put apat na daydreaming. I want to propose to her sa top floor ng Lovers Tower. Nakayuko ang ulo, mahinang sinabi ni Alexander kay Julia, Julia, Nangako akong bibigyan ka ng buong buhay ng kaluwalhatian at gagawin kang pinakamasayang babae sa mundo. Sa harap ng napakaraming tao, ang malalim na pagmamahal ni Alexander ay agad na nagpalubog kay Julius sa matatamis na salita. Sa katunayan, wala siyang pakialam kung talagang maibibigay sa kanya ni Alexander ang buong buhay ng kaluwalhatian. Umaasa lang siya na mamahalin at mamahalin siya nito habang buhay. Sa kanyang mga mata, siya ang magiging pinakamasayang babae sa mundo. Walang pakialam si Alexander sa iisipin ng iba at hinaylan niya ang kamay ni Yulia, pinona siya. Sa sandaling ito, sa wakas ay nag ang mga tao sa paligid ko. Baliw ba ang lalaking ito? Gusto niyang si Yulia na ang pinakamasayang babae sa mundo. Haha, -ha, nandito si MS Sadia. How dare he say that? kung gusto niyang ikumpara ang sarili niya kay MS Celia, huwag na nating pag-usapan ang iba. Kakayanin ba niya ang pambihirang Blue Diamond na nagkakahalaga ng halos 100 million yuan sa kamay niya? Inabot ni Celia at pinigilan sina Alexander at Yulia. Alexander, huwag kang kumilos ng matigas ng walang tunay na kakayahan. Pinayagan kitang pumunta sa Plaza ng Lover's Tower dahil sa pabor ni Tita Phaedra. Kung hindi, bilang isang taong nakatanggap ng Black Feather Order, saan mo sa palagay maaari kang manatili ng comfortable? At gusto mong si Yulia na ang pinakamasayang babae sa mundo? Mataas ba talaga ang tingin mo sa sarili mo? Ngumisi si Alexander, hindi ko alam kung importante ba ako o hindi. Pero itong Lover's Tower ang ginawa ko para kay Yulia. Sa tingin mo may karapatan ba akong mag-propose sa kanya sa rooftop? Boom! Sa sandaling mabigkas ang mga salitang ito, nagkaroon ng kaguluhan sa paligid. Ang Lover's Tower ay itinayo para kay Juliet. Kung ganoon, si Alexander ba ang may-ari ng tore na kanilang inaabangan? Nang makita ang pag-aalinlangan ng mga tao sa paligid niya, malamig na tumawa si Sedia, "Ikaw ba ang may-ari ng Lover's Tower? Alexander, nagde-daydream ka ba?" hindi siya maniniwala na si Alexander ang may-ari ng Lover's Tower, anuman ang mangyari. Agad namang sumingit si na Logan at Jordan, Alexander, you're really pushing your luck. Alam naman ng lahat na ang may-ari ng Lover's Tower ay ang Ferren family o ang Hernandez family. Ferren ba ang apelyido mo o Hernandez? Kahit na bilangin natin ang 12 ng iba pang mga pamilya, wala ni isang pinangalan ng Thomas. Kung hindi, bilang isang taong nakatanggap ng Black Feather Order, saan mo sa palagay maaari kang manatili ng comfortable? Hindi ko talaga maintindihan kung paano mahuhulog si Yulie sa isang bastos na tulad mo. Nang marinig ang mga salita ng pamilya Lucas, mas naging determinado ang mga nanonood. Oo, kung talagang may kakayahan si Alexander na magtayo ng isang lungsod sa loob ng isang lungsod sa loob lamang ng isang buwan, ang pamilya Pearson ay hindi kailanman madaling mag-issue ng Black Feather Order sa kanya. Maaaring hindi nila alam ang background ni Alexander, ngunit si Caspian ay dapat na gumawa ng ilang investigasyon bago gamitin ang Black Feather Order. Kahit na sa araw ng piging, ang mga pinuno ng mga marangal na pamilya mula sa Cloudtopia, Troitz County, at Merst County ay nagpakita ng malaking paggalang kay Alexander. Ngunit kung siya ay ilalagay sa harap ng tatlong malalaking pamilya sa lalawigan ng North, malamang na hindi man lang sila magsasawang tingnan siya. Maging si Graham, na naruroon, ay nagpakita ng bahagyang pagkadismaya ng marinig ang mga salita ni Alexander. Ang puso lang ni Julia ang kumirot habang marahang kinurot ang braso ni Alexander. Sa katunayan, nitong mga nakaraang araw, Naghinala na siya na ang Lover's Tower ay gawa ni Alexander. Ang iba ay maaaring maayos, ngunit siya ay masyadong sensitibo sa pangalang ito. Kabanata 745 ang mahiwagang amo. Hindi niya maiwasang pagdudahan ang mataas na halaga ng Lover's Tower, at hindi siya sigurado. Tapos natakot siya na gusto siyang sorpresahin ni Alexander, at bilang isang babaeng maalalahanin, natural na hindi siya makapagtanong. Kaya nag-intertwine ang masalimuot na emosyong ito dahilan para manatiling tahimik siya. Pero ngayong narinig niya ang mga salita ni Alexander, halos masigurado niya na ang may-ari ng Lover's Tower ay si Alexander. Sa pag-aakalang si Alexander ay gumastos ng bilyon-bilyon para lang surpresahin siya, pareho siyang naantig at nababalisa. However, before she could say anything, Sadia said Alexander, parang ang bait-bait ko kasi dati, na gusto mong umakyat sa ibabaw ko. Graham, hayaan mong itapon ng mga security guard ang walang hiyang mga taong ito sa ilog para maramdaman ang malamig na hangin. Oo, oo, itapon mo sila. Huwag mong hayaang manatili sila dito at maging istorbo. Si Logan, Jordan, at iba pa ay sumunod at sumigaw. At ang mga taong nakapaligid sa kanila ay tumingin kay Alexander at Yulia na may mapanuksong ekspresyon. Maya-maya lang, isang malamig na boses ng babae ang biglang tumunog. Sino ang gustong itapon sila? Lumingon ang lahat at nakita ang isang maganda ngunit may yelong babae na naglalakad. Si Doyan pala. Mabilis siyang lumapit kay Alexander at magalang na tinawag, "Boss." Nang marinig ni Graham na tinawag ni Doyan si Alexander Boss, nagliwanag ang kanyang mga mata. Nang marinig niyang tinawag ni Doyan si Alexander Boss, natigilan siya. Ngunit hindi nakilala ng mga nakapanood si Doyan at agad siyang sinimulan ng pagbibintang. Sino ang babaeng ito? How dare she question Ms. Sadia? Don't know, she looks fierce. She doesn't seem like a young lady from any family. Nang makitang nasa gilid niya ang mga taong nakapaligid sa kanya, mayabang na sinabi ni Sadia kay Doyan, ako ang gustong paalisan sila. Anong problema? Susuportahan mo ba sila? Tapos itatapon din kita sa ilog. Graham, ano pang hinihintay mo? Dal iyan mo nang ibabasi na Alexander at Julia, pati na ang babaeng ito. Si Sadia daw ang pumalit bilang amo ni Graham. Ngunit nang matapos siyang magsalita ay itinaas ni Graham ang kanyang kamay at sinampal siya ng malakas. Tumahimik ka! Napatulala si Sadia. Ngunit mabilis siyang nag-react, tinakto ng nag-aapoy na pisni, at sumigaw, Graham, how dare you hit me! Ako ang amo mo! Mabilis siyang lumapit kay Alexander at magalang na tinawag, Boss! Wala nang oras si Graham para pansinin siya. Mabilis siyang humakbang at magalang na sinabi kina Doyan at Alexander, Miss Doyan, boss. Ang iba ay hindi nakilala si Doyan, ngunit narinig niya mula sa numero unong figure sa Sconvaya City na si Doyan ay may mataas na posisyon sa militar. Kaya naman nang lapitan siya ni Doyan ay agad naman itong pumayag. Kung hindi, bilang pinuno ng unang pamilya sa Sconvaya City, paano siya magiging handa na maglingkod bilang katulong sa may-ari ng Lover's Tower? Sa loob ng maraming araw, nakikipag-ugnayan siya kay Doyan. Mula kay Doyan, nalaman niyang may ibang tao sa likod ang Lover's Tower na boss niya. Sa sandaling ito, nakita si Doyan na magalang na tinatawag si Alexander na boss, kahit na mabagal siya, napagtanto niyang si Alexander ang misteryosong amo sa likod niya. Isang tao na kahit si Doyan ay kinailangang tawagin ng boss, nakakatakot ang kanyang pagkakakilanlan at katayuan. Hindi niya inaasahan na ang taong ito ay si Alexander. Kung iisipin pa noong pumunta siya sa pamilya Lucas para mag-propose, hindi niya sineseryoso si Alexander. Agad na nabalot ng malamig na pawis si Graham. Kabanata 746 na kwalipikado ka ba? Sa sandaling ito, talagang kinasusuklaman niya ang pamilya Lucas, lalo na si Logan. Talagang sinabi niya nang may katiyakan na interesado ang may-ari ng Lover's Tower sa kanilang anak na si Sadia. Naisip niya na ang pamilya Lucas ay mayroon lamang Sadia, isang batang babae na may edad na mag-asawa. Ngunit ngayon, sa mas malapit na pagsisiyasat, ang Sadia na ito ay mas mababa kaysa kay Julia, na nakatayo sa tabi ni Alexander. Sa makapal na make-up at mapagpanggap na kilos, siguradong hindi magkaka-interes ang may-ari ng Lover's Tower sa isang babaeng tulad niya. Si Graham ay medyo natakot, at ang mga nanunood sa paligid niya ay mas natulala, tahimik na para silang mga sekades sa taglamig. Sa plaza na may laks-laks ang tao, bigla itong tumahimik. Ano ang tawag ni Graham kay Alexander kanina? Boss! Si Alexander ay hindi nagyayabang. Siya talaga ang may-ari ng Lover's Tower. Nagulat din si Yan Ice at Amanda at hindi nakapagsalita. Bagamat matagal na nilang nasaksihan ang kapangyarihan ni Alexander, hindi nila inaasahan na aabot sa ganoong antas ang impluensya ni Alexander. Tila sa tuwing makikita nila si Alexander ay malalampasan niya ang kanilang pangunawa sa kanya. Nang mag-react ang lahat ng naruroon, ang mga nambobola lang at nangungut siya kay Alexander at Yulia para pasayahin si Sadia ay nag-iwas lahat ng eye contact. Natatakot sila na isa-isang susundan sila ni Alexander. Tulad ng para sa pamilya Lucas, nagsuot sila ng mga ekspresyon ng hindi paniniwala. No, it's impossible. Paano kaya ang may apelyidong Thomas ang may-ari ng Lover's Tower? Graham, nalilito ka ba? Tingnan mong mabuti. Siya ang nakatanggap ng Black Feather Order mula sa pamilya Pearson sa Clay City. Nang marinig ang mga pagdududa mula sa pamilya Lucas, maraming tao sa eksena ang nataranta rin. Hindi ba't sinabi ni Graham na hindi pa niya nakita ang Big Boss? Bakit bigla niyang naisip na si Alexander ang amo niya? Pero kahit anong sigaw ng pamilya Lucas, hindi tumugon si Graham. Tumayo pa siya sa harapan ni Alexander na walang lakas ng loob na gat ang ulo. Sa paglubog ng kanyang sarili sa mundo ng negosyo sa loob ng maraming taon, kung wala siyang ganitong antas ng insight, hindi siya karapat dapat na maging pinakamayamang tao sa Scanvaya City. Sinulyapan ni Alexander si Graham at walang sinabi. Diretso siyang humakbang at naglakad patungo kay Sadia. Agad na naalarma si Sadia. Alexander. Alexander, anong gusto mong gawin sa akin? Medyo natakot din sina Logan at Jordan. Kung tutusin, sa kanilang mga mata, si Alexander ay isang napakawalang awan na tao. Natatakot sila na isa-isang susundan sila ni Alexander. Hindi mapakali si Alexander na magpaliwanag. Hinawakan niya ang braso ni Sadia. Pilit na nagpupumiglas si Sadia, sinusubukang kumawala sa kanyang pagkakahawak. Ngunit ang kamay ni Alexander ay parang isang pares ng bakal na plays, na naging dahilan upang siya ay walang kapangyarihan. Nakatingin lang siya habang hinuhubad ni Alexander ang pambihirang blue diamond ring na suot niya. Ngumisi si Alexander, Sadia, karapat dapat ba talaga sa iyo ang gayong katanji tanging singsing? Sing? At hindi rin para sa iyo ang deed at property certificate ng Lover's Tower. Julia, ihahatid na kita sa loob. With that, hinayla ni Alexander si Yulia at naglakad patungo sa loob ng Lover's Tower. Ibinalik ni Yulia ang tingin kay Sadia nang walang sabi-sabi. Agad namang sumunod sina Graham, Diane, at ang iba pa sa kanilang mga yapak. Kasabay nito, sa bilya ng pamilya Lucas, kung saan nakatira si Logan. Nakaupo si Logan sa sala at umiinom ng tsaan nang biglang sumugod si Jeffrey na balisang pumasok. Dad, nakareceive lang ako ng message from the scene. Sabi nga, ang may-ari ng Lover's Tower talaga. Alexander, ano? Paano nangyari ito? Biglang tumayo si Logan. Kabanata 747 Beastly Outburst. Namutla ang mukha ni Jeffrey. Huminga siya ng malalim at nilabas ang phone niya sa bulsa, ipinakita ang litrato kay Shane. Inilalarawan ng larawan ng eksena kung saan inagaw ni Alexander ang singsing -sing na brilyante kay Sadia. Si Logan, Jordan, at ang iba pang nakatayo sa malapit ay may mga mukha na mas pangit kaysa kung kumain sila ng shiti. Dad, I never expected Alexander to have such great power. Our plan. Napuno ng matinding kaba ang puso ni Jeffrey. Ang mga kakayahan lamang ni Alexander ay sapat na para maging maingat siya. Ngayon, sa kanyang kahangahangang kayamanan at pamamaraan, ito ay naging mas mahirap. Kung ikukumpara kay Jeffrey, mukhang mas kalmado si Shane. Bagamat nabigla rin siya, nag-isip siya sandali at nagngalit ang mga ngipin, ayos lang. Ang aming kasalukuyang plano ay upang mabilis na matapos ang mga bagay. Kapag tapos na ito, kahit na ang impluensya ni Alexander ay maaaring karibal ang tatlong pangunahing pamilya ng North, na may proteksyon mula sa itaas, hindi siya maglalakas loob na kumilos ng walang ingat. Bukod dito, ang pamilya Pearson ay naglabas ng Black Feather Order laban sa kanya, at ngayon ang deadline. Siguradong na-target na siya ng mga tao ng pamilya Pearson. Hayaan mo muna siyang makaligtas sa mga alon ng pagtugis mula sa pamilya Pearson, pagkatapos ay makikita natin. I really don't think that with his power alone, he can contend against the Pearson family. Nang marinig ang sinabi ni Shane ay bahagyang kumalma rin si Jeffrey. Ito ay tila ang kaso. Anuman, ang pamilya Pearson ay nakatayo sa kanilang paraan. Isa pa, kung may nangyari kay Julia, siguradong maghahinala muna si Alexander sa pamilya Pearson. Okay, itigil ang pag-aatubili at pag-aalala tungkol sa hinaharap. Upang makamit ang mahusay na tagumpay, dapat tayong maging mapagpasyahan. May aksyon na ba ang mga iyon? Umupo ulit si Shane sa upuan ng trono. Nagsimula na sila. Mabilis na sagot ni Jeffrey. Okay, pagkatapos ay manatili sa bahay at maghintay ng may kapayapaan ng isip. Kinuha ulit ni Shane ang tasa ng chaanya. niya. Samantala, sa tirahan ni Valiri ay nakaupo si Micah sa carpet na naglalaro ng Lego brick, habang si Valiri, humihigop ng kanyang kape, ay dumungaw sa bintana na may mapait na ekspresyon. Ngayon ang araw na binalak ni Alexander na mag-propose kay Yulia. Ang lalaking nagustuhan niya simula pa noong mga estudyante niya ay tila unti-unting lumalayo sa kanya. Tita Valiri, biglang ibinagsak ni Maika ang mga Lego brick sa kanyang mga kamay at tumakbo papunta kay Valiri. Anong problema, Maika? Mabilis na nawala ng malay si Val Iri at nag-aalalang nagtanong. I really don't think that with his power alone, he can contend against the Pearson family. Gusto kong mahanap sina daddy at mom. Sabi ni Micah sa malutong na boses. Tinapik ni Val Iri ang ulo niya. Micah, hindi ka ba masaya sa pananatili ni tita Val Iri? Mabilis na umiling si Mika at sinabing, hindi, gusto ko talaga si tita Val Eerie pero gusto ko ring makitang magpo-propose si Daddy kay Mama. Tita Valiri, pwede mo ba akong isama? Magsasalita pa lang si Valiri, si Beans, na kanina pa nanonood kay Mika na naglalaro ng Lego bricks, ay biglang tumahol patungo sa front door. Parang may papalapit. Beans, masama ba ang pakiramdam mo? Hindi na intindihan ni Mika at mabilis na naglakad papunta kay Beans. Ngunit bago pa man siya makalapit, biglang sumugod si Beans at itinumba siya sa lupa. Malaki na ngayon ang mga Beans, at natakot si Micah sa biglaang pag-atake. Micah, bulalas ni Val Eerie. Si Beans ang kadalasang pinakamalapit kay Micah, kaya bakit bigla itong nataranta at inatake ang sarili nitong may-ari? Bago pa makalapit si Val Eerie. Boom! Isang malakas na ingay. Ang pintuan sa harapan ay biglang bumukas, na agad na nagkapira-piraso. Hindi mabilang na mga tipak ng metal ang lumipad patungo sa loob ng bahay. Kabanata 748 Magbayad ng Presyo Kung hindi dahil sa beans na humarap kay Maika, ang mga fragment na ito ay posibleng nasugatan si Maika. Kung sino man sa kanila ang tumama sa mahahalagang bahagi ni Maika, hindi may isip ang kahihinat na nito. Pagkahulog ng mga pira-piraso sa lupa, agad na bumangon si Beans at tumayo sa harapan ni Maika, sumisigaw ng desperadong patungo sa pasukan. Puno ng babala ang boses niya. Sa wakas ay nag-react si Valiri at mabilis na binuhat si Maika, maingat na nakatingin sa entrance. Sa sandaling ito, pumasok ang isang grupo ng mga tao na nakasuot ng itim na damit pang training at maskara. Bagamat hindi nakikita ang ekspresyon ng mukha nila, ang mga mata lang nila ay kinilig si Valiri. Sino? Sino ka? Bakit mo pinasok ang bahay ko? Huwag kang magulo kung hindi tatawag ako ng pulis. Ginawa ni Valiri ang lahat para pakalmiin ang sarili at binalaan ang grupo ng mga taong nakaitim ang damit. Ngunit tuluyan na silang hindi pinansin. Ang matabang lalaki sa harapan ay direktang itinuon ng tingin kay Maika at sinabi sa mga taong nasa likuran niya, itong babae. Nang matapos siyang magsalita, tinitigan niya si Valiri at malaswang sinabi, Binibini, ibigay mo ang babae sa iyong mga bisig. Kung hindi, mahuhuli ko kayong dalawa. Napakaganda mo. Kung gagantimpalaan kita ng trepeo sa mga alipors ko, sigurado akong matutuwa sila. Biglang natigilan si Valiri. Akala niya maling lugar ang napuntahan nila. Hindi niya inaasahan na darating sila para hulihin si Maika. Kaagad, nagnganga siya ng ngipin at buong tapang na sinabi, kilala mo ba kung sino ang kanyang ama? How dare you come and capture her? Kung kumilos ang kanyang ama, ang isang daan sa inyo ay walang kapantay sa kanya. Kung maglakas loob kayong sakta ng kanyang anak kahit kaunti, sinisiguro kung wala kayong lugar na mapaglilibingan. Nang marinig ang kanyang mga isi ang matabang lalaki, binibini, malaki ang bibig mo. Ang isang maliit na sconvaya city ay walang halaga kumpara sa ating Panginoon. Douglas, itigil mo na ang pag-aaksaya ng oras sa kanya. Biglang nagsalita si Scott sa tabi ng matabang lalaki. Naramdaman din ni Douglas na halos maling magsalita, napalunok ng laway, at inutusan ang grupo ng mga katulong sa likod niya, Go, agawin mo ang taong gusto ko. At ang dalagang ito ang aking magiging gantimpala para sa iyo. Salamat, Mr. Parker. Ang galing mo. Hindi may tago ang tononibik sa mga mata ng mga alipors na iyon. Bagamat hindi nila alam na si Val Eerie ay isang female celebrity, makikita ng sinumang may mata ang kagandahang iyon. Parang si Valiri ay hindi ma-enjoy sa paggastos lang ng pera. Napakaganda mo. Kung gagantimpalaan kita ng trepeo sa mga Aliporsko, sigurado akong matutuwa sila. Ngayon, pito o walong nakasuot ng itim na tao ang lumapit kay Valiri. Ikaw, ikaw, kuwag kang lalapit. Natakot si Valiri at patuloy na umatras. Nagpupumiglas sa napakaliit na lugar, sa tingin mo makakatakas ka. Ang isa sa mga lalaking nakaitim na nakadamit ay sumambulat sa isang nakakatakot na tawa. Tapos inabot niya si Maika sa mga braso ni Val Eri. Umuungol. Si Beans na kanina pa hindi pinapansin ay biglang tumalon at kinagat ang lalaking nakaitim na nakadamit na sumusubok na sunggaban si Maika. Ah! Natigilan ang lalaking nakasuot ng itim at napunit sa braso ang isang malaking piraso ng laman. Hindi lang huminto sa pag-atake si Beans, mas malakas din itong sumunggab sa lalaking nakaitim na papalapit kay Micah. Hindi nila inaasahan na ang karaniwang magiliw na Golden Retriever ay magkakaroon ng ganoong kabanggas na panig. Nabaliw ang asong ito. Patayin mo ka agad. Habang nagmumura, sinipa ng mga lalaking nakaitim si Bean. Ngunit si Beans, tulad ng isang matapang na kabalyero, ay determinadong ipagtanggol ang may-ari nito. Kahit sinong sumipa, magpapatuloy ito. Ngunit kasabay nito, magbabayad ito sa kabilang partido. Kabanata 747 na handang isuko ang buhay. Sa isang kisap mata, pito o walong lalaking nakasuot ng itim ang nasugatan sa iba't ibang antas. Mga walang kwenta talaga kayo. Talagang pinagkaguluhan kayo ng aso. Galit na sigaw ni Douglas at umabant ng dalawang hakbang, papalapit kay Beans. Umuungol. Sa sandaling ito, si Beans ay natatakpan din ng mga sugat, na may sariwang dugo na umaagos mula sa mga sulok ng bibig nito. Nang lapitan ito ng Douglas, ang dagandong nito ay may dalang takot. Nararamdaman nito ang hindi nakikitang pressure mula kay Douglas. Sa harap ni Douglas, napakaliit nito. Ngunit matatag pa rin itong nakatayo sa harap ni Naval, Iri at Micah, na nakatingin kay Douglas. Hayop, mawala ka. Galit na umungol si Douglas, nakakabingi ang boses. Ngunit si Beans, na determinadong protektahan ang amo nito, ay sumugod sa kanya ng walang pag-aalinlangan. Gayunpaman, sa huli ay isa lamang itong banayad na golden retriever at hindi masyadong mabangis. Maaaring takutin nito ang maliliit na fries, ngunit hindi ito katugma para sa isang martial artist tulad ni Douglas. Mamatay! Nang makitang hindi pa rin umiwas si Beans, umungal si Douglas sa galit at direktang sinuntok ang mukha nito. Agad na nagpakawala si Beans ng isang malungkot na hiyaw, at ang katawan nitong nasa eroplano ay bumagsak sa lupa tulad ng isang tumaob na bangka, na malakas na bumagsak sa lupa. Umuungol. Ang mga buto ay nagluwa ng malaking dami ng dugo mula sa bibig nito, ang mga paa nito ay nakapikit sa lupa. Dila maraming litid at ugat ang nabasag sa suntok ni Douglas Beans. Nakita ni Mica si Beans na malubhang nasugatan habang sinusubukang iligtas siya at agad na tumulo ang mga luha na parang sirang butil. Maging ang mga mata ni Val Erie ay naluluha. Hindi niya inaasahan na si Beans, na mukhang maamo at masunurin, ay magkakaroon ng ganoong katapangan sa pagprotekta sa amo nito. Proud na tiningnan ni Douglas si Beans na nakahandusay sa lupa, mahina at walang magawa, at saka lumapit kay Micah. Sa sandaling ito, isang dagendong na puno ng trahedya ang pinakawala ni Beans at saka nagpumiglas na tumayo, muling hinarangan si Naval at Micah. Oh, hayop ka, marunong ka talagang magpasalamat. Handa mong ibigay ang buhay mo para sa batang yon. Nag-click si Douglas sa kanyang dila, ngunit hindi nagtagal ay nagbago ang kanyang ekspresyon at isang masasamang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha. Sa kasamaang palad, ang malas mong may-ari ay nagdulot sa iyo ng kaguluhan. Ipapadala kita upang muling magkatawang tao ngayon. Tandaan na makahanap ng isang makapangyarihang may-ari na tulad ko sa iyong susunod na buhay. Habang nagsasalita siya, diretsyong sinipa niya ang Chani Beans. Beans hindi. Sigaw ni Maika. Umuungol. Ang mga buto ay nagluwa ng malaking dami ng dugo mula sa bibig nito, ang mga paan nito ay nakapikit sa lupa. Tila maraming litid at ugat ang nabasag sa suntok ni Douglas. Beans. Bulalas ni Val Iri at susugod na sana para iligtas si Bean. Ngunit sa sandaling siya ay humakbang pasulong, ang katawan ni Beans ay parang sirang bangka na nilamon ng napakalaking alon, na lumiligid pa at frost. Thud. Isang mayanhing tunog. Malakas na bumagsak ang katawan ni Beans sa puting pader sa likuran niya at saka bumagsak sa lupa. Ang isang patch ng pulang dugo ay agad na lumitaw sa puting dingding. Ang suntok na ito ay naging sanhi ng muling pagluwa ni Beans ng ilang subo ng dugo. Ngayon, hindi man lang ito makagawa ng humihilik na tunog. Nanginginig ang katawan nito na parang isang huling hininga na lang ang natitira. Beans Napaluha si Maika. Pinigilan ni Valiri ang sakit sa kanyang puso, pinunasan ang kanyang mga luha, at tinanong si Douglas, sino ang nagpadala sa iyo dito. Si Maika ay isang apat at kalahating taong gulang pa lamang na bata. Bakit mo siya target? Ngumisi si Douglas, hindi namin kailangang ipaliwanag kung ano ang ginagawa namin sa iyo. Habang nagsasalita siya, humakbang siya ng dalawang hakbang pasulong, inabot ang kamay, at hinawakan ang braso ni Maika. Nang makitang kukunin na niya si Maika, ginamit ni Iri ang lahat ng lakas niya para hadlangan siya. Ipinagkatiwala ni Alexander si Maika sa kanya, at siya ang may pananagutan sa kaligtasan ni Maika. Talagang hindi niya kayang panuulin si Maika na inaalis sa kanyang tahanan. Kabanata 750 Sigurado Kanasiyahan Ngunit si Valiri ay isang ordinaryong babae lamang. Kahit na sinubukan niya ang kanyang makakaya, hindi niya mapigilan ng isang martial artist na tulad ni Douglas. Sigurado, sa kaunting puwersa ni Douglas, agad na nahulog si Maika sa kanyang mga kamay. Maika, bastard, ibalik mo sa akin si Maika. Nagkunwaring aawayin ni Val Valiri si Douglas, ngunit nginisyon siya ni Douglas at sinipa siya sa chan. Napaungol si val Eerie at lumipad pa atras. Boom! Inihagis siya sa likod ng sofa at ang ulo niya ay tumama sa kalapit na bookshelf. Nagsimulang lumabo ang lahat. Unti-unting naging malabo ang lahat ng nasa harapan niya. Matapos umindayog ng ilang beses, biglang bumagsak si val Eerie sa sofa at nawala ng malay. Tita val Eerie. Nang makitang nahimete si val Eerie, Natarante si Maika, Tita Valieri, wake up. Tita Valieri, Beans, anong nangyari sa inyo? Bakit ka sumisigaw? Kung wala akong alam, iisipin kong may ginawa ako sa iyo. Sinampal ni Douglas si Maika. Agad na lumitaw ang mga marka ng pulang daliri sa kanyang makatarungang pisngi. Gusto mo pa bang sumigaw? Pag sumigaw ka ulit, hahampasin kita hanggang tumahimik ka. Banta ni Douglas. Tinakpa ni Maika ang kanyang namamagang pisngi, nangingilid ang luha sa kanyang mga mata, at hindi nang ahas gumawa ng ingay. Sige, nahuli na natin ang babae. Let's go. I heard this girl's father is a tough guy. It's better to avoid unnecessary trouble. Sabi ni Scott kay Douglas. Tumango si Douglas. Oo, priority ang pagkumpleto ng misyon. Nang pumasok siya sa bahay ni Valiri at nakita si Valiri na nakahiga at walang malay at si Beans na natatakpan ng mga sugat, halos hindi makahinga, ang kanyang magandang mukha ay namutla sa takot. Hindi niya inaasahan na ang mga taong ito ay napakalupit, hindi man lang nagtitipid sa isang aso. Hindi, hindi, kailangan kong tawagan si Alexander. Si Micah ay nasa kamay ng mga taong ito. Sino ang nakakaalam kung anong pagpapahirap ang kanyang titiisin? Bulong ni Clara sa sarili habang nag-aalalang inilabas ang kanyang telepono para tawagan si Alexander. Kasabay nito, Lover's Tower, itaas na palapag nakatayo sa tuktok ng bagong landmark na ito sa Cloudtopia, isa. Maaaring matano ang mga ilaw ng lungsod. Ang pakiramdam na ito ay parang ang buong mundo ay nasa kanya. Hinawakan ni Alexander ang kamay ni Yulia at emosyonal na sinabi, Yulia, noong nag-business trip tayo sa Troyes County last time, sa hotel room, hiniling kong pakasalan mo ako, pero sabi mo hindi ako nag-propose sa iyo ng maayos, kaya ito ay hindi wasto. Pagkabalik namin sa Cloudtopia mula sa Troits County, tinawagan ko si Diane at hiniling kong pumunta siya sa Skanvaya City upang magtayo ng isang lungsod sa loob ng lungsod at pangalanan ito sa pangalan mo ni Micah. Sampu-sampung libong manggagawa ang nagtrabaho araw at gabi para lang makatayo ako dito ngayon, sa ibabaw ng Skanvaya City, at mag-propose sa iyo. Nakikita mo bang kas iya siya ang aking katapatan?